Hey, what's up guys? I'm Coach Nick Manjares. Today, ang magiging topic natin sa vlog ay kwentong Eat Bulaga. Ayan. Isishare ko sa inyo kung ano yung mga naging experience ko dito sa Eat Bulaga. Ayan. Guys, alam ko high school ako noon or after high school ko, naging audience ako ng Eat Bulaga. So, pumipila pa talaga ako sa mahabang pila. Madaling araw, mga 5 a.m. nandun ako sa Broadway. Kasi kasikatan na ng street boys saka ng sex bomb. So gusto ko talaga maging dancer ng GMA, gusto ko maging dancer ng Eat Bulaga noon. Kahit anong grupo, kahit parang Kids at Work, syempre maging alalay muna ng street boys, ganyan, maneuvers, basta lahat ng sikat. Tapos sikat na sikat noon yung sex bomb. So tsaka Dance Focus yun, nag-audition ako sa Dance Focus that time. Pero siyempre, dahil wala naman tayong kakilala sa Eat Bulaga talaga nung time na yun, kumbaga talagang parang nag-explore lang ako ng experience sa sayaw kahit ano, pinapasok ko nun. So, para... Okay guys, so ito na nga. Bago ka, or para maging regular kang makapasok sa Eat Bulaga, dahil sobrang haba ng pila eh, para kang pumila ng MRT eh, kailangan mo ng mga tropa. So ito yung nakakatawa na experience ko na isishare ko sa inyo. Guys, kung hindi nyo alam, isa ako sa Kurimaw Boys. So yung mga manonood ngayon, baka hindi nyo alam kung ano yung Kurimaw Boys. Yung Kurimaw Boys, sila yung taga-sigaw pagpapasok ng sex bomb. Yung mga sikat na artista, woo! Sila yung taga-palakpak sa Eat Bulaga. Kung hindi ako nagkakamali, parang si Kuya Rapi yata yung head namin eh. O si Kuya Rapi. Yun, basta kilala rin siya sa Eat Bulaga. Tapos guys, nakakatawa nito. That time, doon, nakita ko talaga si Jose Manalo. Kung hindi ako nagkakamali, ha, based lang to sa natatanda ko, siya yung floor director noon. Siya yung, kumbaga, kung mag-audition ka, sa kanya ka muna dadaan or pag-setup nung show. Bago ilabas na on-air, siya yung nag-aayos. O, ito, dancers, artists, yung ganon, floor director. Tapos, doon ko na-meet si Kuya Wally. Ayan. Alam nyo ba guys, that time si Kuya Wally, napakabait niyan talagang tao, napaka-humble. Bicol nga siya, kasi Bicolano ko, nakausap ko ng personal si Kuya Wally. Talagang simpleng tao pa lang siya noon, talagang wala pang Wally Bayola. Si Kuya Wally, siya naman yung tagaayo sa amin sa Kumari, uupo ka, di ba yung audience, 1, 2, 3, first line, second line, third line, ganun. Yun yung trabaho ni Kuya Wally. Tapos sabi niya noon, yun nga, parang nakikipagsapalaran siya. Yun. Tapos syempre, di ba makikita mo yung ningning ngayon ni Kuya Wally na sobrang sikat na niya ngayon, na talagang yung parang kagaya ko, parang hindi naman, yung parang normal na tao na parang hindi kaagad papansinin ng iba. Kasi di ba pag artista, Wally, sinik, yung ganon. Talagang siya, yung parang normal lang na ayusin yung pila niyo, yung ganun. Sobrang ganun lang siya kasimple that time. So, yung kinukwento ko sa inyo, yung Eat Bulaga sa Broadway. So, yun, napakarami kong naging experience dyan. Magmula sa pag-audition sa Dance Focus, pagbuntot sa Street Boys, yun nga, pagbuntot din sa Sex Bomb. Dahil that time, talagang baliw na baliw talaga yung mga kalalakihan sa Sex Bomb. Andiyan yung mga mag-a-apply pa, yung mga Kurimaw Boys, pero hindi ako, yun ha, yung ibang Kurimaw Boys naging PA, yung mga taga-bit-bit nila, Ira, yung mga taga-dala ng mga gamit ng sex bomb. Yung iba naman, rumaraket, magpo-photo, gagawa ng mga picture, yung maliliit, tapos ibibenta sa mga audience, gano'n. Tapos, pag may mga games yan, sali kami. So, yung Kurimaw Boys, guys. So yun nga, idadagdag ko na rin sa inyo to, isa ako sa mga contestant ng Grabe Siya. Kasi yung iba iniisip ko pa kung ano yung mga nasalihan ko eh, dahil dami ko nasalihan contest eh. Ayun, yung kay Billy Crawford, nag-audition ako nun, sa Eat Bulaga, nagpa-audition din si Billy Crawford that time. So isa rin ako sa nag-audition dun. So awa ng Diyos, hindi naman ako nakalusot. Nakalusot lang ako sa unang audition, kasi pag mag-audition ka sa TV guys, dadaan ka sa mga lupit na proseso. Kumbaga, sa 50 pipiliin lang yung 20, sa 20 pipiliin lang yung 10, sa 10 pipiliin lang yung best na 5.
ganun siya kahirap. So, ganun yung mga kahirap yung mga pinagdaanan ko sa pagsasayaw. Sa, yun nga, bago ako maging Nick Manharis ngayon na nakikipag-usap sa inyo, na isinishare ko yung mga experience ko. Yun nga, totoong buhay na naranasan ko talaga itong mga ganitong experience. So, yun nga, kahit na hindi tayo sikat na artista or dancer sa Itbulaga, naging part tayo ng ano ng Dabarcads. Part talaga tayo ng Dabarcads. Kasi, yan, si Ma'am Ruby Rodriguez, kung hindi nyo alam, yung buong pamilya niya, yung anak niya, kapatid niya, basta yung buong pamilya talaga, buong pamilya ng ni Ma'am Ruby Rodriguez, naging estudyante ko sila sa Zumba. So, private class yon, pumupunta ako sa bahay nila dati. Alam ko, doktora yata yung kapatid niya. Si doktora mismo yung kumuha sa akin, nag-hire sa akin as Zumba instructor. So, yun. Na-meet ko yung mga anak niya. Yun, nagsusumba kami dun sa bahay nila. So, yun nga. Nakakatuwa lang na yun, plano ko talaga yun na bumalik sa Itbulaga kung sakali na magiging okay na yung lahat, yung okay na yung dance studio ko, okay na yung buhay ko, okay na malalaki na yung anak ko, ready to battle na ako rin, meron akong competition na pwede salir sa Itbulaga, kumbari father and son na dancer o kaya yung solo performer na tatay, yung ganon. So babalik ako sa Dabarcads, babalik ako sa Itbulaga. So siguro yun lang muna yung i-share ko sa inyo. Sana may natutunan kayo. Sana, yun nga, ang pinaka-story ko lang dito ay walang masama kung magtsatsaga ka. Diba? Walang masama kung mararanasan mo yung hirap. Walang masama kung magpapakumbaba ka. Katulad di Kuya Wally, diba? Humble beginning lang. Tapos ngayon, diba? Nagniningning ng todo, diba? So, kasi ako niniwala ako sa sarili ko na may mararating ako at may mararating talaga ako. Darating din yung time na ipagkakaloob din ni Lord sa akin yung lahat. Siguro, yun nga, naisip ko rin, meron din ako mga failure, meron din ako mga mali, meron ako mga pagkukulang, meron ako mga ano, mga dapat pang matutunan. So, hindi pa pala ako ganun ka tatag, hindi pa ako ganun ka responsable na yung mindset ko, ito yung gagawin mo para matupad mo yung goal mo. So, yun. Sabi nga nila, kailangan mong magsakripisyo para maabot mo yung pangarap mo.